Guys, kung naghahanap ka ng keyboard na maliit ang size, may astig at maangas na kulay, plus may RGB lights, ay ito na nga ang Miniward Mechanical Keyboard DU Green. So very compact lang yung design niya guys, na meron lang 61 keys at operated siya via USB to Type-C cable. At nasa gilid na nga guys yung port ng wire, kaya mas malinis siya tingnan sa mga desk setup natin. Tapos meron na din siyang 19 different RGB light modes na pwede natin pagpilian depende sa setup na gusto natin. At may 3 level support stand na din siya guys para ma-adjust natin yung height nitong keyboard. At ito nga yung sample typing test natin. At compatible din siya for Windows and Mac OS. Kaya kung gusto nyo rin ng maliit ng mechanical keyboard na may RGB lights, ay lalagay ko na lang yung link